Warm up na. Ito ko na. Okay lang yan sa hakinan natin. Pass na yan. Ako, 30 balik ko. Sakto nga rin. Hindi ako bahay. Ano sa home kayo? Kaya home kayo. Ikaw nilang dito. Hindi yan. Oh, yung normal. Pwede, ito. Ay, sa outside. Kailangan. Kahit na sana, 40%. May Siyempre, kung magbibigay ka ng nasa, yung lagi nyo na ba? Hello. Pero wala na nakatulog ako pagkakas. Ano magkatalaga yan? Alam mo, extra Meron ba yan? Kaya siya nakikita, meron kong pang-food and tap. Pero, sisirain mo. Mga bata ko nakikita yun eh. Para ano, medyo sa muscle na. Sakit. Yan! Alpha 1! Tatama tayo. Ano pa siya? Areba lang. Areba lang. Hindi niya mali yan. Basketball ba yan? Ako kasi basketball. Kaya medyo nakuha ko lang. Tsaka pagtapos na may hindi ka naman papasok pala.
Ayaw, yung sarap. Ano tayo? Ano maglalaro po? Hello! Laro tayo. Laro na kayo. Yung palo. Yan, dito.